Bangkay na nang matagpuan po sa isang bakanting lote sa Barangay San Isidro, Naguilian, La Union ang isang sales lady matapos ang ilang araw na paghahanap. Huling nakita ang biktima noong Enero 30 ng taong kasalukuyan habang naglalakad mula sa kanilang tahanan patungo sa pinagtatrabahuang establishmento sa Barangay Ortiz. Gayunman, hindi umano nakapag-report sa trabaho ang biktima sa araw na iyon. Natagpuan ang bangkay nito umaga ng Pebrero 2 ng isang residente na magpapastol sana ng kalabaw sa nasabing lugar. Bloated at nangingitim na ang katawan ng biktima at nasa advanced state of decomposition. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nakapulupot sa liig nito ang ID lace at strap ng baga. Intak ang suot ng biktima at hindi umano ginahasa. Ngunit nawawala ang cellphone na maaring maging mahalagang ebidensya sa nasabing kaso. Isinasailalim na sa autopsy ang biktima habang nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad. IFM News. IFM News. IFM News.